Hello po mga kababayan, kumusta po ulit sa inyo? Uh, alam po ba ninyo na si uh, PJ Advincula alias Bicoy, ay bumalik sa PNP? According po sa, sa news ng NTV at daladala -dala ang kanyang sinumpaang salaysay. Doon po sa kanyang sinumpaang salaysay, sinasabi niya doon na, uh, na nagkaroon siya ng problema sa pera. Na humingi siya mga kababayan ng tulong sa pare na ang pangalan ay si uh, Father Aliho. Ngayon, ito naman si Father Aliho, imbes naman po na tulungan ito, ay parang siya pa mismo ang nagtulak sa uh, mas malalim na kapahamakan. Oo nga po, sinabi niya, according sa kanyang salaysay, na binigyan siya, na, na uh, tumira siya kay uh, Father Alejo at binigyan siya ng trabaho na siya ay naging uh, personal uh, research uh, assistant na binabayaran ng 25K. At eventually, nababayaran siya ng 30K. Ngayon, pero uh, kinalaunan mga kababayan ay pinakilala siya, uh, parang dito na nga nagsimula ang kalbaryo, na pinakilala siya ni Father Ali dito kay Jerome uh, or Junel ni uh, Chip uh, security assistant ni Trillanes at doon na sila nagkakilala ang unang ano nila, ang unang uh, pagkikita nila na pinag-usapan nila ay marami pa pong sinabi yon. Pero doon na tayo dumiretso sa kanilang pagkikita noong February uh, 9 daw po. Uh, if I'm not mistaken dito sa mga sa mga petsa na to ay uh, kasama nila dito si again Father Alejo, another uh, another pare, Bishop Pablo Derhilio David or Bishop Ambo. Natandaan ko tong pangalan na to eh. Ah uh, Kasama daw doon si Trillanes, si Junel at si Bicoy, uh, nandoon sila sa Bishop House of Diocese sa Caloocan. Doon daw po ay uh, napag-usapan nila na sila ay magpapasabog, mag-iingay sila sa media at sisiraan nila ang ating Pangulo para daw ma-influensahan ang eleksyon at para daw uh, maapektuhan -ma -ma ang eleksyon nga, ang resulta ng eleksyon, pabor dito sa Ocho Derecho. Now, sa susunod po nilang pagkikita, uh, di, yun po ang una nilang usap, nila Trillanes, mag-iingay sila, mag, uh, magpapasabog sila, uh, mag-iingay sila sa media. Uh, now, February 11 daw po di, nagkita uli sila. Dito naman nangyari ito sa De La Salle University, dito kasama na nila dito si Eduardo Asierto. Tandaan po ninyo yung biglang lumabas na ano na former uh, police na ito yung uh, nagbinta ng uh, firearms sa uh, ano sa NPA kasama nandito is si father ah uh, uh, ah father Alihuole, father Flavi, di ko kilala na Villanueva. maraming pangalan na po dito nanju na yung si Yoli Yoli Villanueva ong Vicente Romano, Junel of course, and Intrallanes. Doon na po pinag-usapan kung paano pababagsakin ang ating pangulo kasama na ang ating administrasyon ng ating pangulo kasama na ang kanyang mga kandidato. So yung po ang ano, ang uh, pag-uusap nila. Una, magkakalat sila, mag-iingay sila, mag-iingay sila sa media. Sa susunod, pinag-usapan na nila kung paano pababagsakin ang administrasyon ng ating Pangulo. Then, nagkita ulit sila, mga kababayan. February 15 daw po ito. Uh, ngayon, Father Aliho ulit. Dito, kasama na nila si, si Hontibayros daw na pag-usapan tayo po dito, nila dito. Dito ay ito ay nangyari sa loob daw ng Loyola School of Theology House of Study na pag-usapan ni nila dito ang kung, pa, kung, kailan na uumpisahan ang destabilization plot. Now, at dito na raw po nagtanong, according sa kanyang, uh, dito sa nabalita ano, balita, at sa kanyang sa uh, salaysay, nagtanong na raw dito si Hintuberos kung ano ang ma-i-contribute niya dito sa ano sa ampa sa para maipa sa katuparan ang alimpadi ang destabilization plat di po ba now uh, again ang february 22 next february 22 nagpatawag daw po ng emergency uh, meeting itong si Trillanes. inutusan yata ito si si uh, ngayon ito daw uh, si Father Alejo sinundo itong si Bicoy now dito na raw if na-i-finalize uh, uh, na, ang destabilization plot, nagpresenta na daw ng, uh, ng mga power points dito sa kanilang project Sodoma. At utos pa raw po ni Trillanes, uh, utos ni Trillanes na by June 30, by June 30, tanggal na si Pidots which is uh, PDUTS, yan ang tawag niya pala kay President Duterte. At si Lenin, raw, si Lenin na raw ang magiging uh, presidente, ang magiging pangulo. Now, dito na siya inoperan, in, uh, pinangakuan ni Trillanes na babayaran itong si Bicoy ng uh, 500,000 kabayaran sa pagsunod sa mga pinagawa sa kanya ni Trillanes. Um, yun in yun, yun daw kaya nga sinasabing ano nag nagka nag-okay naman daw yung mga grupo. Now, sa susunod nilang pag-uusap nung March 4 daw po mga kababayan doon na niya nakaharap ang mga kandidato ng Ocho Diretso, ang sabi niya hindi kasama si Marrojas At doon daw po ay um uh, nag-stop by din. Pumunta din daw si itong si si Lenny. Hindi lang daw po nagtagal. Uh, umabot lang daw yata ng uh, about uh, 10 minutes. Natural mga kababayan, siyempre nakaka-nervious po yung mga pinag-uusapan nila, di ba? Grabing pinag-uusapan nila, magpapabagsak sila ng isang administrasyon. So alam nga naman, na i stay siya doon, ay eh, vice-president siya. Ito po ay nangyari daw sa Leong Hall ng Ateneo University di Manila. At nung March 29 daw, mga kababayan, uh, pero prior to this Mar March 29, binigyan daw po si Bicoy ni Father Alejo ng I believe 250,000 para ipamili ng mga equipment na gagamitin sa recording nga. Now, ang March 29, doon na nagsimula yung kanilang uh, series ng uh, Bicoy videos. Doon daw ito ginawa sa loob mismo ng Ateneo de Manila University sa loob ng Just sweet communication or just com sound room sa second uh, sa second floor at uh, mga kababayan dami. ang grabe itong mga pinagagawa ng mga tao na to talaga namang kaya nga na, nasasabihin natin kaya uh, by the way kaya nga sinasabi niya'ng mayroon pala siyang ano resibo dahil siya nga ang namili ng mga equipment na gagamitin sa recording So mga kababayan, ang dami pong mga taong nabanggit, pinangalanan talaga niya. So, uh, ang anong ito ay parang kahit daw po yung pagpunta sa IBP, do, sa Integrated Bar of the Philippines, ay talagang planado yon. Hindi po ba't alam naman natin tayong mga, mga, uh, mga kababayan, uh, alam natin na hindi ito kaya ng isang tao. Imagine that, mahalang equipment, problemado ka na nga sa pera eh. Oh, Mahalang equipment, tapos paano ito nagsimula from video 1 to video 5, uh, tapos na kumalat na, di po ba? So kahit po po anong trouble ng isang tao, anong galit ng isang tao, hindi po ito magagawa mag-isa niya laban sa isang presidente. For sure, uh, meron po itong uh, taong uh, nasa likod nito at iginigit nga ni, ano, ni uh, Bicoy na si Trillanes nga po ang nasa likod nito tandaan po ninyo mga kababayan na, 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 hindi po ba ninyo napapansin itong mga tao na to magmula po dito kay kaya uh, kay uh, kay Matubato at kay uh, Las kanyas, laging ang ang madalas ang konektado ay kay ano kay Trillanes di po ba either na si Trillanes ang hawak ni Trillanes itong mga to sa susunod si Guillermina uli si Guillermina daw ay uh, binabayaran din ni ano ni ni ano ni Trillanes na para i ang ating pangulo sa ano sa droga. Napapansin po ninyo ano po ang ano ang co, uh, common denominator dito. Ito po hawak. Usually mapapansin ninyo pangalan ng Father Alejo. Di po ba? Ganon din ito si Gilier uh, Gilir Oh, ano din siya? Konektado din siya kay Trillanes at Father Alejo. So mga kababayan, itong si Eduardo hindi na po natin ito maaano ah, dahil siya talaga ay eh, uh, loko talagang taong ito. So kahit, according kahit, kahit sa pangulo, talagang tarantado itong tao na ito. Biro mo magbibinta ka ng ng uh, ng firearms sa, sa kalaban ng bansa. Ano 'yan? Ang traitor na 'yan, ah. So mga kababayan, ibig sabihin, ano ito? Coincidence, pagkakataon lamang. Five times Matubato Let's canyas Giliarmena as uh, Eduardo Asierto at uh, PJ Adventula ganyan baka ano ano uh, ano ang accident na nangyari lang ito hindi sinasadya So, mga kababayan, ang tingin ko po dito, ha, isipin po ninyo, itong mga tao na ito, itong mga dilawan na ito, nakikita po ninyo, ha, ang madalas nilang ginagamit ay yung mga taong natutrouble o nagkasala o nagkamali. Imbes po naman na tulungan nila maituwid ang kanilang landas, eh hindi po, eh mukha po yatang ginagamit po nila sa kanilang mga maduduming, uh, mga maduduming plano. Kasi ganito, ha, itong mga tao na ito, sasabihin nilang questionable ang mga karakter nila, mga hindi credible, kasi ganito po ang ginagawa nila. Kapag ito'y nakalusot, natutuutusan nila ito, natulungan silang ipabagsak ang administrasyon, kapag naka na, kapag nagtag, nagtagumpay, yay, tagumpay, babayaran nila itong mga tao na to. Now, kapag hindi nagtagumpay o kali bumaliktad nga, katulad na nangyari ito, anong sasabihin nila? Ano po ang unang sigaw ng mga dilawan? Hindi credible yan. Kasi iba-iba ang sinasabi. Bumaliktad. Iba yung sinabi noon isa, iba yung sinabi ngayon. Ngayon po, sabi nga nila hi, uh, hindi win-win sila eh. Ma maka, um, ano, magtagumpay, good. Hindi magtagumpay, sa i, itatanggi nila. So ganun mga kababayan, ang laging nangyayari dito. Kay Guillermo na ganun ang ginawa, kay Matub, kay uh, kay Pide uh, uh, adventula ganun din po. Hindi credible. Pero natandaan po ninyo nung lumalabas ang mga video na to, talagang credible na credible para sa kanila. Nandiyan na si Trillanes, nandiyan na si Huntiveros, nandiyan na si Drelon. Hala, gusto na nilang i-drag at dalahin na agad ito sa, sa Senado. Hindi po ba? Now, na bumaliktad, ah, hindi credible yan. Kung ano-ano ang sinasabi niyan. Hindi po ba napapansin ninyo? Ang galing ano mga kababayan. Pero parang tayo mga kababayan na nakikita natin ito, na paulit-ulit nilang na ginagawa ito, nakikita na po natin nila ang trend. Gagamitin nila yung mga taong natutrobol, gagamitin nila yung taong nagkakamali o, na, o, o nagka, na, naliligaw ng landas, imbis na iayos, ay ginagamit. Anong klase pong tao itong pagkakatiwalaan natin sa ating bansa? Kaya ngayon pong 2022, uh, imagine po, hindi po natin kailangan ang mga taong gagamit ng kapwa, lalo na po yung nagkakasala, lalo na po yung naliligaw ng landas. Gagamitin nila in the name of fame, money, and power. Grabe po, hindi po talaga, wala po mangyayari sa ating bansa. Sila po ay magiging talagang balakid sa pag-unlad ng ating bansa. Kaya wag po natin kakalimutan, three years po, wag natin kakalimutan itong mga pinagagawa ng mga taong ito. And by the way, hindi naman po inasinti itong sila Trillanes, hindi po ba sa kasi Alejano? Inisinti po ba sila? Ilang po ba, di ba nagkudita na sila? Hindi ba? Hindi ba uh, hindi ba ano hindi na sila hindi naman sila innocent. Eh? Lumalaban talaga sila sa gobyerno kapag hindi nila gusto ang gobyerno. Sa so, mga kababayan, itong, itong mga itong mga to, ang sana naman ito hindi na hindi na po ito napapansin ko rin, hindi na pinipick up ito ng mga bias na media. Mga bloggers na lang at UNTV mabuti na lang ibinalita. Eh, sa mga kababayan, ganito na po ang nangyayari kapag kaayaw na nila, gusto na nilang tabunan, ganitong ginagawa nila, parang kinakalimutan na nila. Ganyan nga, paulit-ulit. Sana po mga kababayan, ito'y may may marating. Sana po may mahuli dahil paulit-ulit na lamang pong ginagawa ito. Ano namang klase ng bansa mayroon tayo? kung meron lang laging ganyan, laging nasa nasa dilim na gusto na lang kapag hindi nila nagustuhan ay eh, patatalsikin nila. Hindi naman po pwede yan talaga. No matter how much po na hindi mo gusto ang ano ang oposisyon, hindi po ninyo sana pinagtatangkaan patalsikin. Hintayin na lamang kasi anim na taon hindi kayo makapaghintay. Kasi nasanay sila mga kababayan, masyado silang na-spoiled. Hindi sila hindi sila ano hindi sila hinahabol ng dilawang administrasyon kahit ano pang pagkakasalang ginawa nila maging sa droga maging sa kung ano mayan hindi po hinahabol so ngayon sana mga kababayan sana naman po naman ay matuldo ka na ito itong mga taong nagpaplat ng against sa, sa, isang administrasyon hindi po dapat ito pinapakawalan so yun lamang po mga kababayan at uh, sana po talagang may marating ito at sana ay uh, tuloy-tuloy ito pero iwan uh, ko lang po mga kababayan. Pero yun lamang po mga kababayan, tuloy-tuloy po ang ating suporta sa ating Pangulo. At uh, ganun din po kay BBM at uh, ito pong mga taong ito, wag natin kakalimutan in 2022 po, wag po itong palalampasin. Hindi po natin kailangan ang tao, ang mga uh, administrasyon na sila pa mismo ang magpapabagsak sa ating bansa. Maraming salamat po Uge. uli. Thank you po. I will see you on my next video.